Hello po sa inyong lahat. Sa video pong ito ngayon ay gagawa po ako ng sombrero ni Jollibee. Ayan. Magic circle. Chain 1 and single crochet 6 inside this ring. Slip stitch on the first chain. Tapos hilain nyo yung tail ng yarn. Stitch. And 2 single crochet on each of every chain. Dalawang single crochet sa isang chain. So equal siya ng 12 single crochet. So chain 1 after ng slip stitch, and then 2 single crochet each of the chain. So 1, 2, and then hanggang dito, and makabuo kayo ng 12 single crochet. Ngayon, kung meron na kayong nabuo na 12 single crochet sa isang circle, slip stitch dun sa unang chain. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Slip stitch dito. Slip stitch. And then chain 1. Ayan. So, sa ikatlong round ay 1 single crochet sa isang chain, at yung pangalawang chain 2 single crochet. So repeated lang siya, 1 and 2, 1, 2, 1, 2 single crochet. Ganun lang hanggang mabuo nyo yung 18 single crochet sa circle. So 1 single crochet, and then next chain 2 dalawang single crochet, 1 and 2 sa isang chain lang, sa isang stitch. Ayan, tapos ulit-ulitin nyo hanggang mabuo nyo yung 18 single crochet. Ayan, kung nabuo nyo na yung 18 na single crochet, slip stitch doon sa unang chain. Huwag kayong mag slip stitch dito sa unang chain, yung maliit, kasi ito yung ating chain 1. Yung chain 1 is not counted sa round. So dito tayo, slip stitch, and then chain 1, and then sa fourth round ay magagawa tayo ng 1 single crochet sa 1 and 2 na chain, and then on the third chain 2 single crochet. Ayan, repeated lang siya. So 1 single crochet on the first, 1 single crochet on the first chain, 1 single crochet on the second chain, and 2 single crochet sa ikatlong chain. Ayan, repeated siya hanggang mabuo nyo yung 24 single crochet. Ayan. Repeat nyo lang. Ayan, pag nabuo nyo na yung 24 na chain, slip stitch, chain 1, and then sa next round na to ay gagawa tayo ng 30 single crochet. So 1 single crochet sa 1, 2, 3, and then sa pang-apat na chain, dalawang single crochet. So repeated lang siya hanggang mabuo nyo yung 30 single crochet, all chains around.
Okay, so 1 single crochet, next chain 1 single crochet, next chain 1 single crochet, and then sa fourth chain is 2 single crochet. Ayan, repeated lang siya hanggang mabuo nyo yung 30 single crochet. So, ayan, ulit-ulitin nyo lang yan hanggang bumalik kayo dito at mabuo ninyo ang 30 single crochet. Ayan, so kung nabuo nyo na yung 30 na single crochet, slip stitch sa unang chain, chain 1, at tigi-isang single crochet bawat chain. So, 30 lang din siya. Okay? So, one more round ng 30 single crochet. Ayan. Tapos, balik tayo dito. Ayan. So, kung nagawa nyo na yung last round ng 30 single crochet, ang gagawin natin, sa round 8 ay magdi-decrease tayo. Okay? So, decrease. Ayan. Pero, slip stitch muna tayo. Slip stitch. Slip stitch, chain 1, and then decrease. So sa decrease, ang gagawin ng decrease ay magsi-single crochet tayo. 1, hanap tayo ng stitch marker. Single crochet 1, single crochet on the next chain 1, single crochet on the next chain 1, and then magdi-decrease tayo. Maingay yung kotse. And then ay motor pala. Magdi-decrease tayo sa next chain, sa pang-apat. So kung paano mag-decrease, ipasok yung yarn, grab yung hook, pasok yung yarn ay yung hook sa next chain ulit. Mayroon na kayong tatlong loop, and then pull the 3 loops. Yan po ang decrease. So single crochet 1, single crochet 2, single crochet 3, and then decrease sa pang-apat na chain. Ayan, decrease. Ayan, repeat nyo lang to. Tatlong single crochet each of the chain. 1 single crochet, and then sa pang-apat na chain ay decrease. Repeat nyo siya hanggang mabuo nyo yung 24 single crochet. So, nag-decrease lang tayo para bumalik tayo sa 24. Ayan. Ayan. So, kung nabuo nyo na yung 24 single crochet, kasama yung decrease, ang gagawin natin sa round 9 ay mag-single crochet lang tayo bawat chain. So, equals po siya ng 24 single crochet. Okay? So, slip stitch tayo dito sa ating stitch marker. Slip stitch. And then, chain 1. Okay, and then, 1 single crochet lang sa lahat ng chain equals 24 single crochet. So, 1. Ayan. Ilalagay ko po yung aking pattern ng aking hat ni Jollibee sa baba ng aking description. Ayan, kung gusto nyong ma-follow yung instruction, ilalagay ko na lang yung pattern sa baba ng aking video. Ayan, single crochet bawat chain all around. Isang single crochet lang. Okay, tapos balik tayo dito. Ayan, so pag nabuo nyo na yung 24 single crochet sa round 9, ang gagawin natin sa round 10 ay magdi-decrease tayo ng isa pa para magiging 18
single crochet siya all around. So, ang gagawin natin ay slip stitch, chain 1. Ang gawin natin dito ay single crochet 1, single crochet 2. Ay, lagyan natin ng stitch mark yung unang single crochet. Okay. Tapos, sa pangatlong chain ay magdi-decrease tayo. So, pasok yung hook sa next chain, pull 3 loops. Tapos, single crochet next, 1, single crochet next 2, and then decrease. So, pasok yung hook sa next chain, grab yung yarn, may 3 loop, decrease. Ayan. Single crochet, 1, single crochet, 2, and then next chain, decrease. Pasok yung hook sa next chain, and pull 3 loops. Ayan, repeated lang siya hanggang makabuo kayo ng 18 single crochet. Ayan, pag nagawa nyo na yung 18 single crochet all the way around, sa round 12, ang gagawin natin ay magba-back loop, decrease tayo. Tapos, ito na yung pangalawa sa last. Okay? So, slip stitch doon sa unang chain, chain 1, and then 1 single crochet on the first chain, and then back loop, decrease. So, ang back loop decrease ay punta tayo dito sa likod. Ayan. Dito tayo sa likod ito yung front loop, ito yung back loop sa likod. So, pumunta tayo dito sa likod. Yung kung nakikita nyo. Ayan, dito sa likod tayo. Pasok yung hook. Tapos, pasok nyo yung hook sa kabila. Next chain. Ayan. Tapos, may makukuha kayong 2 loop. Grab yung yarn. And, ayan. Ang tawag nito ay invisible decrease. Ayan. So, next chain, 1 single crochet, and then back loop, decrease. So, pasok yung hook again, doon sa likod. Pasok yung hook sa next chain, sa likod. Grab yung yarn. And single crochet. Ayan, ulit-ulitin nyo lang to buong round at makabuo kayo ng 12 single crochet. Ayan, so kung nabuo nyo na yung inyong 12 single crochet, ang gagawin natin, ito yung last round natin. So finally, ito na yung last round. Gagawin natin ay slip stitch, chain 1, and 1 single crochet lang buong round. Ayan, 1 single crochet each of the chain at 12 single crochet all the way around. Okay? So, ayan, ito na yung ating last 12 single crochet. Ang gagawin natin ay slip stitch, and cut the yarn. Cut natin yung yarn. Mga ganito kahaba, medyo mahaba. Kasi ilalagay natin siya dito sa ulo ng ating Jollibee head. Yan, mga ganito kahaba. Cut nyo yung yarn. And then, secure natin. Ayan. And maglalagay tayo ng stuffing dito sa loob. Okay?
Ayan, so pag nalagyan nyo na ng stuffing yung loob ng inyong hat, ay magsusew na tayo dito sa ating ulo ng ating Jollibee. Okay, pag ganyan. Grab nyo yung darning needle at ready to sew na tayo. So, ipasok nyo yung hook dito or dito. Ayan. Pull natin yung ating head, chef hat. Ayan. Tapos, makikita nyo, nakaganyan siya. So, ang gawin natin ay every stitch ay ilalagay natin dito. Pasok natin, palabas natin dito, okay? Ayan. Yan lang gawin natin. Ayan. Tapos, dito naman, laktawan nyo yung chain. Okay lang siya. Ayan. Basta lang ay masecure ng mabuti yung ating hat dito sa taas ng ulo ng Jollibee. Ayan. Tapos dito naman, ayan. Kailangan masecure lang siya. Tapos ito, dito, tapos dito naman, yan, secure nyo lang mabuti. Tapos pag nakalagay na siya sa ulo, ang gagawin natin ay ipapasok natin yung ating hook doon sa loob, itong darning needle, ilagay natin dito sa taas. Ayan. Ayan, nakaganyan. Pull natin siya. Ayan. Okay. So, ang gagawin natin ay pabalik sa loob. Okay? So, pasok nyo yung hook dito sa gitna ulit. Pasok nyo siya. Or dito. Ang ganyan. Pasok nyo. Tapos, i-pull nyo dito sa kabila. Dito sa likod ng Jollibee. Kahit saan. Kung anong part ang gusto nyong ilagay. Doesn't matter. Basta nakaganyan siya. Pull nyo siya. Medyo maano yung aking kamay. Basa. Ayan. Huwag kayong matakot. Pull nyo siya. Ayan. Tapos i-twist nyo siya ng ayan. Para magiging ano siya. Alam nyo yun. Hindi siya complete na ano. Ganito ang mangyayari. Ayan. Okay. So, ganyan lang. At yan na yung inyong Jollibee hat. Pag nalagay nyo na dyan, pwede nyo nang putulin. Okay? Putulin nyo ng konti. Ayan. Pwede nyo nang putulin yung inyong yarn. Ayan. So, ayan. Finish na po ang ating Jollibee hat. Ayan. Kung meron kayong katanungan sa video ito, mag-comment na lang kayo sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe at i-bell all para ma-notify sa next video. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye!